Hello guys, na-miss ko na tong ano guys kapag umuulan sa probinsya guys. Kaya ngayon, maliligo na ako dito sa probinsya guys. Ang sarap kasi pag umuulan sa probinsya guys, pwede tayong maligo sa ulan. Dito na guys. Uy! Ikaw! Ako mo yung maligo! Short ka wala? Short lang, may Hello? Lugay kaligo, pinitay kilig babaw. Kapag mo daddy lang yan! Lubong dam! Uy! Lilo ka ba? Hello. Lagi ulan doon! Dali na, kutuman Loy. Bubong na kaya? Pinapagatan mo ako. Hubo ka. Hubo dito. Oh, hubo ka dito sa sina ba? Hubo ah. Okay. Dali ba? Buwan?